What's up guys? Welcome back to our channel. For today's cooking vlog, magluluto tayo ng traditional carbonara, which is a carbonara without cream. Maglaga na muna tayo ng pasta bago lutuin ang sauce. Paghaluin ang itlog at cheese, add pepper, unang iprito ang bacon gamit ang konting olive oil dahil sarili ring magmamantika yung bacon. Iprito ito hanggang sa maging color brown pero hindi dapat crispy. Ilagay ang bawang, sibuyas, at sili. Then, ilagay na rin yung pasta at haluin. Bago natin ilagay yung mixture, patayin natin ang kalan para di maluto at magbuo-buo yung itlog. Pakonti-konti lang din ang paglalagay nito para mas mahalo ng mabuti. Maglagay ng pasta water at haluin para mas maging saucy ito. That's all for this vlog. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe and click the notification bell for updates and more videos.